Ang ganda talaga ng in-order. Mas okay ni makatipid sa gas. Sige, paandarin ko na to. Yan! Nangyaan ka nilang kulukoy, no? Ito nga dugong sa itirada niya. Tara! Sige! Huwag ka naitrigan ba? Hala! Alam niya ang dulaan ni kulukoy, oy! Hindi na ani lagod! Wow! Hala! Unsa nga na, bay? Feeling na ko, aeroplano dyan na ba? Ate Susan, atong balitan si kulukoy ba? Sige, sige! Ate Susan, atong dogo si Kuya Kulukoy! Sige, sige, tawga! Kulukoy! Kulukoy! Sino tumawag sa akin? Rian, Susan! Ano ginagawa niyo dito? Kulukoy! Wow, lagi kay kag airplane, bay! Kuya Kulukoy, asa man nagikan? Alam mo ba kung saan ito nanggaling? Galing pa ito nag-abroad. Kasi kayo, di pa kayo nag-abroad. Wala kaming pake. Kulukoy ka! Oo nga, kasi kulukoy ka! Oh, sige nga. Pakita na may usang move sa mo ang airplane pag-drive, eh. Tignan niyo ako. Waterline. Sana all. My God. Oh, kulukoy! Akala ko ba expert ka dyan? Ba't nahulog ka? Oh! Wala. Practice mo lang yun. Uy, practice! Dito ka kabal mag-drive! Tignan niyo ako. May bago akong tricks. Ay, ang sakit ng puwet ko. May tumusok. Ang laki. Sabi na mo na si kulukoy! Naku!